po sa amin ang kaya mo sa inyo ng loob dito sa lupa para Bigyan mo po kami ngayon ng nagkakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagkatawan namin sa nagkakasala sa amin ang pagkakaroon kayo dito sa pagkakaroon mo kami sa lahat ng masama. Maria Maria, pupuno ka ng grasya ang Panginoon sa sumasayo at kang pinagpala sa babaeng lahat. Pinagpala mo ng anak ni Jesus. Ito ba doon ang nanay kasi panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay ay Sama sa anak sa Espiritu Pagkara na sa Santo. muna ngayon at magpakailan magkasawalang hanggang yan. Kapag Tayo sa Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat ng kalawang tao, siya lang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Mary, pinagpagkasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay ni Luwin, nanawag sa kinaroroonan ng kanilang na may 3 araw na buhay na magsulit umakyat sa langit na lupalukan ng Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat. Doon mamula pa rito kung sa nakabuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo sa Banal Simbahan Katolika sa kasamahan ng mga nawawalan Sa kapatawaran ng kasalanan, sa pagkabuhay na magmuli na namatay na tao sa buhay na walang hanggan. Amen. wala din sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Pasara na sa magpapatay lang ng kasabihan ng God siya sa buhay. May buot kitang tao, magbalik ka na, Hideo. Taan nagibo sa imo, nagkoyong siyang totoo, katong ni malulubo, ay nay, siya na din na tunay, Diyos na daing kaharang. Kailing kinagan, nagkoyog dahil nasuway, sa ganing mga palpal, ay nay, nasabing taong may sala, bago malinig na sadya, nada imayong tika, ang nalamo pinasawa, kung hawak ang dakula, ay nay, kasi mo mga kasalan, inako ni Kristo manan, kaki Pilato matulang, dahil siya nag-apilang, aming masakop na lamang, ay nay, tadakula mong buhot, huwag mo aming magbantog, mabantog na makalagog, makalakop si mong damo, ay bagolod kang halpok, ay nay, sila iyong magtitios, napatomba na pagkapos, hanggang dahil ng ligaw, lohay nagtitog, ay lumabarabad na cross, ay nay, kapagayon mo, hawak mo samlo ng samlo, Mingo, bimolawang puro, nganing mamutang totoo, ang maging sa imo, ay nay, iyong aning kabayaran, kaning mga kasakitan, balak pagdagiman, ang payo tinurunan, korona ng tunok-tunokan, ay Diyos nagpakumbaba, na
siya napakaduka. Lahat ninda pinasawa, o lamo ang mabalita, may ginawang dakula. Ay, anong sa kung ulayon pa, ang kasalan mong gabos na. Sakot manaro sa lupa, sinako pinakalda, ni kaduang persona. Ay, ratadaw katao, dahil naipagluloko. Kung ba dumasan tuturo, paring pagkumpisalan mo, di mo pa utawag mayo. Ay, hilungan ba pumayag, nadaig nakatalastas. Ano parang simungan na nakukuyo ka rin sa angkat, sa nakapmot na nahirap. Ay, asosiso sa tulang, gilibod dahil naglibang sa akong alungan lamang, initigis na garal, ngani mo siyang arugan. Ay, ipagmundo mo itangis, naipagulaw mong pilit. Antik niyos niyang sakit, ni Jesus amang malinig, abisala sa langit. Ay, ang pagtawad ni Pilato sa mga si Poncio Pilato, kung presidente kayo sa gobyerno ng imperyo, talisalib na totoo, Emperador Tiberius sa kung pag-audiensya sa pagtuto po sa silya. Tutukaw na talaga magdulok na tarang na, prinsipe sa sinagbuhay, pinagsumbong totoo, dinara sa ato bangko. Jesus ang ngalan na dayo, napod na sa ino, kung nagtarang Galileo, ang awalay inyong tao, basang-basang ng nakoto. Nasabi naglulubo, banwaan, libok na dayo, ano gali binabago, ang atol ko nagsinintensya, igo na sa kasalan niya. Sa krus ipadupay, paputulos man sana, ang duwang kamot bitis pa sa iya man ipapasa ng krus na kabagadanan. Iharukay na lang sa asin siya ipatahaw, sa duwang parabon naman iyan natulko sa taong dinarangin do. Na si Jesus Nazareno alagad tumong tabaho, sa duwang taong gusto. Ay, pagpasan ng krus ng si Kristong kaburang ng ta. So may gawad na ni Pilato ang sentensya, itong mga siwawa tulot dinas maganinda. Si Jesus na sa tong ama kinapos pinahabagandol ang saksak sa liyo. Sinisiktan, sinusuntok na pinapinas sa bunot, kahit itong mga daingbot, itinando na digyo, ang kadagdanganing kao. Maluboko na totoo, boses ka itong progenero, ang palamang iyo, iniyong katanosan, pagbuot na kanibuan, ning banal na kumamagig Jesus na mahal, ni Pilatong pondo man ang isip kay ning malubo, magadi sa odio. Ay bagong ulo na tao, basang-basang daing abdo, dahil ito nagibo pa kung hari kaong muda, nilibok ang gabos na. Ay siyang tubon baga ati dahil Diyos niya,
namumutik na talagaan sa lupang kaisipan ng Roma agaw. Jerusalem pangbanwaan, aliwan pangkatungdan, sisi sa halitang mahal iniyari ng kalasrasin Pariseyos iskribat. Sa testamento na sulat sa ibong ipahayag, di kay ning siyudad. Ay siyang halimbawaan, ng kapwatang paalasan, albayong kasangkuhan, inuan kabayadian, ang gabos niyang kasalan, akong siya duman sa dagang Golgota. Ipapako, ipadupasin, ipataw siya, sa paralibong na duwasin, duman na payag, si Simon nagkatastas. Iniyon si Kristong tabla sa dininduang maliwag, sa pangakong naming hayag. Pagkabasa ng matapos kaya ang sentensya kay Jesus, ang mga Parisiyos isinatin ng Diyos, agarang mahal kay Jesus, ang totoong kalabaan katungkol mapirinasan. Paglimang sukol na pangay pito naman sa bilang, pangaralang balakbag man itong krus nga ng magabat sa baknit nagkakaapat. Sa abada sinangat sa lupang nakadagdag, ang sala ng taong hamak, ano pa nga si Jesus ang masangat mga tapos. Pinagos ng Santa Cruz, nagtanas siya ng gayot, sa ilarong niyang buhot. Ang pagkugos ng kalungguran natin sa Kristo ng samahan na Santa Cruz. Tuwas kumurog kamahal, niya silang litan, mawat pininiman ikang kalasa kong tunay, sasakong mga kaiwal ikamandayin, iba sa laman manunugas ka. Sa burak masimbong na iyong makakaginawa, sa mga atin ni Ibon, ninangawat at ang tunay ko sa doon na pag-ibigan. Kahit ang init na daw ay pagkasalang sumuhay, sa iba si Adam yung naninaw, tuglalay ko ng magmamaga. Opos ko ikaw, Master Dante kong bandera, sa kumit pagbibiktorya. Medya po kubusun ko man magkaika kung namutan. Walong oras siniligan, ikang tunay kaparaan, ang sala ng taong ananda po na ang sinaysay sa buwan ni Tinodan. Binotong karamalang berdogong nagawang marang, ay nagtutulang sa hangyan. Sinuhuling paglakaw sa likod sa atubangan. Kato mga tampalasan si Jesus ipinutulda, yung saserdoting kadaklan pamuda dahil kabarang sumpalang nagkaiban. Ito lagang tumana na palasbag mapadungkal, antos ay kabaw-abaw. Ang subasab Diyos si Kristo. Nasa pagkabataning cross na pinapasa ni Jesus, napadasmag siya solo sa daga ng mga hapok, nakalulogan ang nagandog niya ng mga nanawat natakigang. Bagadayan sa daykawasan ng pal, umungtog nagtroka, patingani nagtarampas, abot ang kulay niya. O disipulos tunay apostolis sumpaiba, edal pa mga dulap na mga kamobiling mga disipulo. Kasama sa pagkakangkulay na damay sa Indo, kayong oras na inihok kung sila nagpabaya na hambot na handal baga. Ang pagtubod malula, ikaman sa kong ina, sasabod din mahirap na magdalita sa kong ina, ililingit ang simong mata. Tangan niya kung bulinawa kayong sakit na laki na, ginagawa o isang sakot may nga nakilang bukod. Ikaw man halililingoy, bagadi ko mahiro, ang dala kong magabaton. Ang pag... Ano na? Anong po niya?
Pagkamoy ng marka mo lamang hilingan. Hilingan. Kaining sa kong kasakitan, tibay gumiyanggian. Ining magamat kong kasan, ay, oh, porto sa kong inamadipiyos mo daw baga, nariyan namin mata ang aking mong sarap sana, kaining siling na palusa, Mamatian ni Maria inang mahal, nakuha ko ang dadaan ang kasakitan, nagbuhas din ang batiyos man, sintalay na takot ang balsad ng mga kalpal, Dilolog iwalan yan, akin yan nasakitan, ang luwang nagdadalaway, nagtatangis sa mga iyong ulayon, o mga matutupang ayaw kong maliwanag, o isang na mayroson, o aking nilaman ko ang bagong tao, anong salamang inibot at pinasiling kang layo, di ko matiyos lagi ko, iyang cross na simong basang gina sa imong butsan, ikas akong saligan, para dali ako mahay, kansiring mong lamagtakang, ako ang kong kabus na ako ang gadanon nila, ay ito ang buhay ka, ano ka sa pumalaga, kung dahil na makita, ano bang sa kong silbi ako tunay na o marisundan mo hindi di ako mangyayari, kung kabutan mong sarili, ang taon niyang pagkamati-bati mo sa kung mga kasakitan na tuloy sa marangsay, dahan pang kamunduan, dahil ako nailingaw sa imo ginamahal, palibhasa Diyos lang tunay, kahit ko asinghawak man, linabas ng kasakitan,
pagmasdan ang sakit mo iyan. Sa unang kararaan Andang na puso dagan ni Jesus hindi masakitan. Kung baga ang langit man at tamis ng kamundoan, kansiring na kamugtakan, kung inangayay dengan magdalita ka. Iyang madamong darabot si saliran pa ka. Ano sa sakit mong ina ay sa mga Diyos siya banira kong sayo. Hirap sayo. Uli sa sakit mong hanggang dako-dako ngawo. Ining buhay rumakapos. Dahil wala man makita sa siyang pagdudusa. O ilawin sa kong mata o buhayin ka lang ko pa. Diyos na ang ginawa. Ang simbag ni Jesus Cristo, sukat na diri. Inako, paidayan luha mo, sa kong amang totoo, iyong maghirot sa imo. Inagay matugutan ang sa imong hagad ngunyan. Lako sa lidahan ko'y ang mabuhay, ilang ang pagladan. Inaday na niniladang kung kapangakuan, mabait na pagkagadang sinubos bayad naman sa taong mga kasalan. Ina kung magbalik ka na ina ng labing dosa, masakit man kanhunta day na ikasibog pa, magtitios ako sana. Mantay ni katabutan Diyos ama kong mahal, minsan kapait-paitan sa kuya na pagpiritan, taang pagtangis mo niyan. Na kaya'y na kung malpahila ang luhang iyan, taang pagtangis mo niyan sa ruyan pang kasakitan. Kaining aking mong tunay, sa lalampati lumuwas ka sa bitin minuring at ka. Pagbalik ba tumali na tubig rin bakula pa, sa tabos kong pasyon baga. Di mo pasukat masirip duwan o ako iris. Malikon si Juan tubig nakatapok bagang pilit, sa ulat ng labing sakit. Ay na, ay, uwaki kulay, ninakilay, minamahal ka. Minamahal ka. Ulay-ulit pa ang sakit ko'y untok na. Dahil ko matios baga, ay sa ko palaw ikaw ay ang sakit mo iyan. So iyan, sisay na di
pungaw di mamundo kung mamasdan. Iyang makabagong pasan. Ika man Isos kong mahal na sa kuyang nauyayan. Ing puso asilagan ikang panganiluhan. Rinilimpos mo na lamang. Ay, mahapdol ang pailan, di ko man ikapagtalang. Tinatago ko sa dagan, minsan iyong ikay. Puso anong kasakitan. Kung ako man turukan kan sinong matang malinaw. Puso ko ay nakukulkan na di mo tinutubutan. Sumalit na magpasan. Masakit nga ning totoo mapait o sakdo. Ay taga-tagaw akiko, di ka mahirap maamuyo. Kalimagat ko sa iyo. Ilahang kamunduan dahil man pangimutan. Dahil man ang naraman ay kakuminamahal. Lahit sa buhay. Naurong pa sa kalag ko pagkamot ko sa imo. Sa imo, sakit mo dakol na gayo, tinunay bagang toto. Na nagtaro sa puso ko. Kung ako may kamunduan, sakit na mamatian. Nakakaoy katalaran niya, bako di ka mamasdan. Nawawala na mabasang. Alagan ngunyan umurog ang mga sakit ko gabos. Tiunay baga sa buot, ang alakot tumiraros. Pagal mong nakulang sayod. Horok ko na sa kong pagiromdomon. Ang kayabaan mong dakol iyong urong na mataron. Nasa buhay ko mautol. Dahil akong minahal, pinadadangat kong tunay. Kung di ka lamang ipotok na kaliwanagan. Puso kong nahihiluman. Di ka kainuumaw
pagkamot kung dalisay. Kung dalisay, kadikit kong kasakitan, ati ko sinong damay. Sa pasyon mong hinahal, hindi ka pa pinahurong lipotok na pagkamot. Puso ko bagang mga lamos ko, mahiling talang sayot. Kaya magalato na krus, ay, bigyan patara-taranin damay makuring ugma. Iningira kong gabos na ho'y pinangagita ka. Diyos kang Panginoong ginawa, ay, hindi ko dinudulot man ang kalag ko asing buhay, ining sa ko panggitan, ilaw ka sa kalangitan. Nasa kong kamurayan, ay, di nilang padangat kapagkamot kong lagi na. Duka na uli kong baga kong simong Abdulay na. Kagadanan kumulog pa, ay, di ang hawak kong tunay nagmamawot na magalan. Ano pa ang kapakananing kanak ko asin buhay, kung sa imo makasuhay, ay, di mo niyang ginako, ngayon si mo, magdalita ka, aki ko, mga luha ko rin mo. Sa puso di ka nagayo, ay, gigiling dalag ko pa, bilog na dahil ginawa. Luging pa ang sinisipwa, binabagyo ang kasama. Kan sakit mong labing lusa, ay, di ang mga mata ko nagtatangis sa saimo. Sa saimo, mahirapan ang totoo, nasa alam-alam o aki ko. Sa susukong sinusok mo, ay, ulaganin kadulunganin ang sa kalangitan. Isa'y ka na makasala, na di ka na hihirapan. Bintawang simong linalang, ay, bibiyang totoong ugmaan dahil sa inot pa. Sa inot pa, kawakanang ning inangaran mo lamang sukat na. Ipanambitan ko baga,
Kahit maluha ko na hinamay ko sa imo, salamat ani kung kayo mong inako mong totoo, kaliwas na iniho. Ay, sambal ni Kristong mahal, inapumay kamo, unduan, sukat na simuntungan ang pagtanis panambitan sa aking mong magagalan. Sa gitna dalangin na gabos-gabos nakikita, minaki mong minumuda ang pagtangis panambitan, mga inaki ni Eva. Ina mong pinatimunan, hindi kulang kasakitan, kung sa puta kang pagmasdan na urog na dulugangan, ining sa tong kapagalan. Ang isip ko maliwanag sa pagkahirap kong lahat, o rin inang mapalad ang mga sakit mong hayag, sa kuya ng natalastas. Dahil ng makasimugan kay ni pangako kong tunay, haloy na ang pagtimaan kay nahali sa nagan, pagsakop sa taong anan. Pangmagkakapagbuot kabutalin namang Diyos, dugo ko ang mabubulos, naming matubos masakop, hiling kinaban at nilog. Kaya na kong magayon inang sakit na dakol, ang dakal mo pahingwason, masintinan na paiton, ngapit naman mahalison. Kung di ako magdusa na sa gabos papagmuda, paano yan maugma ang paghugas pagkakalda, ning kamandag na marala. Ay na, magtasimong na ramang pinunoda, ahilan, kaning sa kong kasakitan, sukat na simong untukan, ang pagtamis panambitan, ang siring na mga ulay, maginang nasasakitan, kung madamogin si Sayman, sukat daw na mga tubulan, ang duwa di madalahay, di akaulay kumbaga sarang lalaking maugma, nagkataong ginawa, ano daw ka minumuda, inapining gabos na, ang hirap dahil kabarangkay kong mga duduman, si Kristo nagatid lamang kung ay mahirap tumabang, kan magabat niyang paksan, dahil ang hilay-libang na tumabang sa saya, ilinataw tinilos na ang lusang kasalanta, dapat na laing kasama, pinakaligo ng buot na sa puso pinairo, pagkahirap na padagos, kadaing ibang matubos, kaling kinaba na bilog, balakid pang mag-agat ang mahal na kalagya, na ang balang makakita mahihirap sa saliya, anang may luha sa mata, si Sayanday tumangis na makahirap umabatid, ang hawak ng likibig minumuda pang masakit, kahit itong mga marurupit, urok pang makalalamos kang siring sakit ni Jesus, gimbal trumpitang matanog ang mutlabing umot-umot, min paripas parisiyos, ay na, ay. Ang pagsabi ni Jesu Cristo ng
kabayo, magpapang nangis, puliso sa iya. Siya pagtamisan, kundi ang sa inyo man sa nang kasama. Kandiyan ayaw man, baka anong kanil ayaw dyan. Ayaw dyan. Ayaw, oo, magkakapin ayaw, masakit din dyan. Masakit ka niya. Nakamasong ka. Iiga sa rayan. Kaya sa rin. Duman ka itong lansangan, may nahiling siya. Duman, babayi may kamundoan, di na bako sindanganan. Siya ang kinatangisan, di nakatiyot nagtarang-tarangayan na mongokan. Mga akigiting tunay dahil Indo pagtangisan, ininsa kong kamuktakan. Iyong pagtangisan Indo sa Indo man sa nanginibo. Aking makuha kong totoo, may aldaw na maligdiyo. Magkaarang kitang gayo. Oro kapalad-palada ng ininday ng idam. Ang soso na mapalad manin mga inaanaanan, nadali pinasusuan. Madatong ang nakukuhawan kan maraot na pagkagadan. Puro tangis, puro kungaw, urok palugod marahay, sa dagaday na buhay. Buta sinawot manasin dapat katambunan. Nindaga sa kabukiran na day makita lamang, madatong nakasakitan. Isinumpay paligbiyo na halimbawa ni Kristo. Sukat isipon ng gayon may buot manakawo, ang palaman ay iniho. Unang kawin ng buhay na namumungang marahay, tulos pinuputol pa mang anday tagos na alam, ano ang gigibon daw. Ay na, ay, pagkasayod na gayon at sa kudaing sala, ang tawo pag magalabing totoo, ang tawo ka na malubo, anong gigibon ano? O lubos sa dunungan ng Diyos sa kalangitan, buwabot ng pagkaugay ngusto na ginigikanan, minulit na hakalangkaw. Ang ibang litrang madayog sa sarong regla na tipon, kung basahon taong-taong kahulugan gabos yaon, ulit sa Kristiyanong Ano namin sa sa langit kasabahin mo mga ka sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para man sa langit. Bigyan po kami ng ano po kami sa araw-araw. Tawag ko sa amin ng sala. Parang kapagkaroon ng salita kasama sa umurang kenteng tuwis. Kasi adyan kami sa mga sa amin. Aba, Ginoong Maria, na po puno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Kung kamayan ng Diyos ka na lang yung makasalanan niya, kung kami mamatay. Di wala di sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapag sa unang-unang is magpakain niyo, pasawalan ng ngayon. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat ng mayroon. Iwanan mo ang Sumasampalataya naman ako kay Hesus Kristo, isang anak ng Diyos Panginoon. Katalampag sa iyo lang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Virgen, pinapagkasakit ni Poncio Pilato, ipinano sa krus na matay ininig. Nanaang sa kinaroroonan ng mga imamo na may ikatlong araw na buhay ni Magulig magod sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at maghukom sa mga bubuhay ng matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahan Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli na nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapalan ng unang napakain ng pawang hanggang ito. Ano to naman ito?
Ikaw na basang Kristiyano, kompasyon ni Heso Kristo. O runtok digdiyo, mag-isip ka ng totoo, sa diring-dirundong. Naay, sa imong kagirumdumon, ang pagkaalang ning kahoy, daing bunga, daing daon, daing kaulangan, ulong, sa kalayo igatong, iniiyong ulayon mo, mag-isip ka sa buot ko. Kung may kilumdum kang tao, magbuka ka na digdiyo, sa Panginoon ay ni Kristo. Naay, ang Diyos o kabanal, pinagmuda, pinagtampal. Ikapadawin mo niyang handay ipagtutog ng ibong mo puro karatan. Naay, ano layon mong maugma, ubuot na masiwawa. Ayon yan pagkaisipan, manuluyos na pagkagabobon baga. Naay, luha iyong mabansay, sisimong ibuhon naman, na kung dumatong na daw, gaganito mo na. Balon mo kung sa paglakaw. Naay, ang langit ang mundong bilog, sa imo bagang anggot. Ikaw na sinunggol, kaning di ka mahulog, sa bubong katakot-takot. Naay, kung dahil mahulasa ka, ang buot mo ay nag-iba. Sa mga ginibong salada'y masalat ko, pa sa impyerno na isuba. Naay, kung duman sa hulugan, anong simong maahaptan. Kundi tangis kasakitan, alay naisip na pumawan sa imong masagpuran. Naay, di mo na mapagbalikan, lumanglaing kaugmahan. Mahuraway na hawan, sukat mong ikapiwasay, ni madali dahil na lamang. Naay, kung dahil maliwat baga, buot mo na masiwawa. Dadating labing dosa, kailangan ipagsul na tulos na magpinitin siya. Naay, bakol na ang nahiling mo, nakadarada na kaho. Aki magulang Ginoo, ano matatara ka sa mundo. Naay, nasasala ikang tunay, matakot ka na mapuhaw. Para kung daing pag-aram na hawak mo, sikman, mapuka
kasakitan sa kapilitan. Naay ang aring pama sa mundo dahil labing maano. Ang pagkagalan totoo iyong mautas sa tao, papamanading Ginoo. Naay, dahil ko na paglabaan, ika ng tataw kalian. Isip ko na ang abansay ang karagtasero, lamang kung maraot ay hirap man. Naay. Ang pagpahid ni Veronica Palmar na lalawgon ni kaliwan ng Panginoon Kristo. Jesus sa Sin Maria, mamumuto nama at ina, Aros din na umipat ang paghinang ganda, tulos magkalayo na. Inumaling ininakaw kay itong mga tampalasan, dakulang kasakitan kan abaga niyang mahal, sa indang itinutulgang, sa makulit kapagalang kay itong hawak niyang mahal. Nagsubasob na panumpal ang lawong nagdaralahay, mingganot may lubong tunay. Ay, ang kulog, labing sakit kapag nadaima, maisip ang hawak ng ibig-ibig na nungkol ng ugat kilig, naging Diyos na malinig. Dahil maipapahila maglalagong karidikloman, anong laging kasakitan ang panyo sa kayamanan, dahil yamit kapaknit man. Dana kaudalian ni Veronicang paladan, sakot kang akit ang sadang kung may pobreng natatanaw, tulos na linilimusan. Ay, siya na katiyos na hirap siya na ang gayod, kan lugo pakintang ganot, kan labing sakit ni Jesus, ang lawog bagabo-rabo. Tinay ang tulos niya, panyong minamahal gaya, ang daga nagkuba-kuba, haros maot siyang ginawa, ang hirap dahil kasama. Sa dakulang kabagsikan ni Diyos na makaman, milagrosok at pagtakhan ang layawon na talanduman, kahit itong panyong paladan. Natititig man talastas itong panyo na mapalad, kung ilaylay na ibiklat sa tubang likod hayag, tulong lawog maliwanag. Isot at makahurok-hurok, di man malarunin gabos, milagrong bibunin Diyos, tanyong ipinahid sa lawog, ni Veronica may buot. Aso nga ni mapahidan lawog na nalikluman, tulo siya sa kasuway ang mamumuto na mahal, ang puso baga matunaw. Ilinakaw na si Kristo kay itong mga pariseyo, nagbubuklos baga ito kaya si Say bagang tamo, ang limang lukmang totoo. Ay, Ang pag-iwa sa pinto. Natin ang kagurangan ng Panginoon Kristo. Ni iluwas na si Jesus sa odi iserya, alas 11 ng oras, cross na daradara, sa daga na hinihila. Tara itong kamuktakan ang salapit sa sulipukan,
Itong pintong linawasan, dapit naman sa subangan, Golgotha Golgotharan. Labing sakit, labing dosa, labing pagal, kinadalpa, bagada ilakad na ang bitis, pagtukad niya, inalaw minumuda. Lari pang makasislap, imbalasin ang trompetas, higop man na nagwawaras, surya mga latikat, ministro na nagtatawag. Ang abaga ng lalata ni Mesiyas na pula, sa gabat na likawa sa ikinakamang sa daga, ang Santa Cruz na alaba. Ay na, ay. Ang pagkasubasa ni Kristo pagurang ng Katuloy na inyo pagkadasmag ni Kristo, ang hawak maluyang gayon ng ibig totoo, Ang hawak ay ning kordero, sa daga na pasubasog, mahal na daw ni Jesus. Baklas asin malamog, ang pagal na kulang sayod, gutom pa pinagtiyos. Ang kamotod na mahal ay natalay, itong tunay. Ang gapos na niladaran, ang gapong kinaludan, sakot sa kinadoonan. Ang mga sabing maugma, magsasaysay ang gabos na, sakot kay ito ng ulang paduduman ginag-iba, sa gapo ay nakikita. Ay na, ay, ang magagsik ko na hawakan ng mahal ng Isiyas, sa pagdalsakit na laban, haring-haring di ilakad, mahal na krus na magdaba. Asing lumalakad siya duman sa pagtutukad pa, dahil kawasang mahilaan na nagmamahal na, ang bilog na hawak niya. Bagay na nagawang totoo ang panuntaan ni Kristo, kaya si daw na tawo ay dahil maludok mayo, tayong bangkay na iniho. Sa mga paglakaw dumangkay ni Mesiyas na mahal, lugaling ng kabagsikan, halabang dalang ginakaw, hinanakit niyang tunay. Ay na, ay, ang sayang sinabi, pupuli respondi, ini banwaan ako karami, kung ang sala kong labi, ako siniring kainin. Ano ba ang karakan kang ibo kong dinamutan? Bini ko akong binasang, gawos nindong kaanggutan, ako nindong tinipunan. Banwaan kong laing buot, ano ka akong inaos? Kinampak minday untok, anong ibo kong maraot, nimula akong palagos. Ano ka ako tinampal, ang krus na ipinapasan, sinuntok pinagtumbanan, dahil pinangimanuhan, minumudan dahil saysay. Iyang sinupad luwagi, hari pagbumubungog na, simbagaan sa kung sabi, an ulay ibig, pupulis kong bibig. Babahan ako simbahon, anong ibong marahoton, nangyay mong inagayon, nabaga sa itutol, ang pagmugang balakidon. Para anong simbag mo kay pag-abot ni Kristo, nagtiyo siyang totoo, nganing makamtan mong gayo, ang mga sa paraiso. Ikang maraot baya, malata nagdadaya, sa siling na pagpaaral ni Jesus sabing lakuna, andalos mo di kawasa. Simong ikawasa na ipagtangis mong gabos na, ang pagpasan pagdadara na di mabuhat ang paa, duman sa pagtupad niya.
Nagtiyos namin totoo ang poong divino verbo, pagaliya rin kayo, kayo, pag-ibig, itong bukid ng Kalbaryo. Ang sa bakos na laba, naging makakalsa daga,